po kaming kumain. Hapon, ano, ng crispy patata. Panghimaga. Libre ni Dudong sister. Duday. Si Dudong. Si Dato Rahim, guys. Shout out. Hello. Libre niya guys kahit. Nakadaog man siya og luto. Luto dito, luto dito. Ay, pagsaba ka na. Gusto pa man ko. No. Kani guys, akong gipuntahan ko mag-grocery ba siya? Yang dito ba? Mag-grocery ka? Wakoy sapi. Mag-grocery ka. Yang pangyang tubag, wa siya sapi. Mingon naman tagdi sa mag-grocery pero ala, ganahan di kay ko sa lipstick oh. Wag ko siya natanggal. Nagkaon na biya ko. Gupahagin na ako eh. Kayaw-yaw. Guys, oh. Uy. Namamarites. Available si Corn. Melita. Guys, nag-live siya guys. Nagsayaw siya og kuan. Kanang, sa ito mong gisayaw? Ice cream yummy. Unya lahi ang tugtog. Aray ko. Ice cream yummy. Ice cream gold. Ang ganda ng lipstick ko. Ito yung lipstick ko. Taibog na ko sa inyo. Nadala mo din ako. Muna yun. Gikan sa Thailand. Ipadala sa akong uyab. Agoy, ginoo ko. Agoy, ginoo ko nagreklamo. Ay, naubod man din ako ang kuano. Naraman dayo? Binaw, wala na ako nadala. Yun pa huwam. Napog ko'y pulbos. Ito, pahura. Pero wa ko'y pahumot. Napog ko'y pitaka pero way sulod. Oy, nana ko'y Gcash. Oh, pwede na ako withdrawon na ang Gcash kung iyong isin sa ako. Asa man ka, anak? I-order na ako sa Gcash kay Order lang kasi. diri man magpadala ang akong uyab nga kalbo. Nya. Kapuyan naman ko walay signal diri, i-withdraw mo lang diretso. Alam kayo. May bayad. Na pag mag-order ka card 260. Kamamahal, yung words. Oo nya, kay kung na magpadala sa imo kung wala kay load, i-withdraw na nimo. Ani? Kasi napay na password. Oh, na password, maghimo kag password pag abot i-activate dai nimo. Ah, ano may activate? Dito na po sa cellphone nimo. Ay, oh. Jubi na Guys, kabul. mag-birthday na siya karong 6. Pautanong na to kung siya handa. Kasi mo handa. Ano na lang sa amin. Guwapa lagi ko dihan ko. Gwapa lagi na sa sang gwapa man niya kung kuan kay iPhone 19 man eh. Ginoo ko. Wala nang sinabi ng iPhone Hindi 16. ba 21? Hindi, iPhone 19 mo. Pao ni gaw tong 21. Pag mo gaw tong 21, palit na pud ko adto. Tagpila man tong iPhone